moments later. Kaka-trip, narito pa tayo sa bus terminal ng Tabaco going to Manila. And of course, this is the last day ng ating pamamasyal dito sa Bicol, sa Albay. So thank you, especially sa Bongkai family. JC, thank you. Mamimiss kita, babalik ako dyan. Babalikan daddy. And of course, kay sa family, kay mama, kay May, thank you. At soon, babalik ulit ako. Again, sa likod ko ay natatakpang bulkang Mayon. Yun. So, yun lang mga katrip. Thank you Albay, thank you Bicol.